Sabay-sabay natin, alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo! What's up mga kaibigan? This is Ito Kay Po again. Ngayon nandito naman ulit tayo sa channel ni... Banat Kapanig TV. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon kaya samahan niyo ako guys. Let's go. Natin ngayon ito po no, ah uh, Rafi Tool na rin ng confidential fund para po sa Department of Migrant Workers. Ang tanong, seryoso ba talaga si Tulpo o gusto lang bumira? Ito po si Rafi Tulpo. Nag, uh, nagpahayag po, no? Sabi ni Rapi Tulpo, karapat dapat daw mabigyan yung uh, Department of pa uh, Migrant Workers ng, uh, uh, para daw makrack down yung illegal recruitment. Mabigyan din sila ng uh, uh, confidential fund. 25 to 50 million confidential fund. Ito ang problema eh. Siyempre, ito okay si Tulpo. No? Huh? Kinakailangan mabigyan ng pondo yan kasi maraming biktima ng illegal recruitment. Kawawa yung ating mga OFW. Ako hindi ako humingi nito dahil ako ay chairman. Kaya sinasabi niya, no? hindi dahil ako yung chairman ng DMW. Pero talagang karapat-dapat sila. Eh, yan yung ano. Uh, sinasabi ni Tulpo, karapat-dapat silang bigyan ng confidential fund para masugpo ang illegal recruitment. Di umuoo yung chairman. No? Ito ang banat ni Tulpo. Yung iba nga dyan, may daang milyon pang confidential budget. Eh, mas mahalaga po to, Itong uh, pag-stop sa illegal recruitment. So, nakumpinsin niya yung chairman. O, oh, mo si J.B. Ayers ito eh. Pero siyempre, yung mga matatali ng senador ay teka lang muna. di ba? Pumasok si Tolentino, pumasok po si Coco Pimentel. Ako, hindi ko nakikita na ano eh, no? Ito po, rapid tool po, uh, in action, kung paano po siya yung, yung makakuha ng atensyon kahit hindi po siya seryoso. Bakit ko po nasabing hindi seryoso sa ganito? No? Tinanong kagad ni Tolentino eh. Meron ba kayong request na confidential fund? Meron ba kayong ano? Kinakailangan nyo ba ng confidential fund? Alam nyo po, ang pagkakaalam po, kung wala naman nire-request kong mga sinasalang ninyo, bakit nyo bibigyan? Di ba? Ito lang ang request nila eh. Ibig sabihin, dumaan na po kasi yan yung pagbabudget na yan, hinati-hati na po ng gobyerno. Yung kasi limited eh. Kung lahat po pagbibigyan ng gustong budget, eh, ang laki-laki na pwede nyo. Sino bang department na may ayaw? Ito po, tinapyas-tapyas na po yan. Yung original pong hinihingi ng uh, DepEd, hindi po yan ganyan lang kaliit, kalaki. Mas malaki pa po. Pero natapyasan na dahil ito lang yung kailang kaya ng budget ng gobyerno. No? Ito po yung pagkakaiba may, na, nagkakaroon po tayo ng glimpse kung paano po mamumuno to si Rafi Tulpo pagdating ng araw na mas mataas pa sa senador kasi parang ano lang siya by ano lang eh hindi naman humihingi yung DMW sabi nga nung isa nung bandang uli anong ah, nabubuhay pa po si si Tuts ah, si Secretary Tuts Ople eh against po dyan, siya dyan sa confidential pan eh, yung, yung tipong dahil ba ikaw ang chairman, kahit hindi humihingi, yung na, uh, humihingi ng budget, yung department na nakasalang, dahil nakita mo lang na merong confidential fund iba, manghihingi ka na rin para dyan sa yung pinamumuno. Ikaw lang yung ano, wala kang kinalaman talaga sa department. Ikaw lang yung nakatokang senador. Chairman ka lang sa Senado. No? chairman ka talaga dapat eh. Dapat yung mga problema nila tinutugunan mo. Pero yung hindi naman nila hinihingi, antindi, di ba? Hindi naman hinihingi. Wala namang sinabi sila na bigyan nyo kami ng confidential pan. Bakit gusto niyang bigyan? Napag-aralan na nila yung budget nila, Senator Tulpo eh. O bakit po hindi nila kailangan? Yun nga na, na point out nila eh. Meron ba kayong ahensya? Natanong po doon. Meron bang ahensya kayo ah uh, para diyan sa para uh, masugpo yung illegal recruitment. Meron silang Bureau, anti, uh, Bureau of Anti-Illegal Recruitment. O diyan na lang yung patatagin kaysa, kaysa magkaroon pa ng confidential pan. Agreeable naman yung mga tao. Meron na sila dati. Nakakapanghuli na sila Para po sa kaalaman ng mga pans ni Tulpo, ilinaw lang po natin yung DepEd, wala po sila dati. At saka yung Office of the Vice President. O, oh, wag na yung Office of the Vice President. Siguro naman. Dahil highest, ano siya, no? Kinakailangan yung bigyan. Yung DepEd. Wala naman pong, ahens, wala naman pong uh, bureau yung DepEd na nanghuhuli ng mga recruiter, ng mga rebelde. Kaya kinakailangan mo na confidential fund. Kasi wala kang ahens siyang gano'n eh. Eto, pinamumunuan ito, pinamumunuan nito. Meron na sila, eh. Meron ng anti-recruitment, eh. Yun na lang yung bigyan ng uh, pundo. Di ba? Eh kasi po, katulad nyo yon, Tignan nyo. Minsan, nakikita ko parang magsasalita lang siya na kunti tungkol doon, kontrobersyal, tapos kukunin na ng lahat ng media. Nasa balita na siya, hindi siya nawawala sa balita. Pero seryoso ko ba talaga? Kahit yung mga hindi nang hihingi ng pondo, bibigyan mo ng pondo para lang matira mo yung ano, yung mga may pondo. Eh alam naman natin kung sino yung tinitire. Yung iba nga, mahigit 100 million pa yung confidential fund. Sino ba may mahigit 100 million na confidential fund? Definitely, hindi niya pwedeng tirahin yung, yung Pangulo. Yung mga parinig na ganyan na yung iba nga, mayroong 100 million, eh, dapat din magkaroon to. Hindi po siya seryoso. Wala. Actually, napagkasunduan nila na hindi yata mabibigyan ng confidential fund. Malabo po kasi kasi hindi naman nangingi. Pero sapat na sa kanya na makuha ng television, makuha yung mga sinabi niya, ibabalita mamaya, ibinabalita ng uh, dyaryo, okay na sa kanya yun. Alam niyo yun? Sanay na sanay siyang gumamit ng, ano, ng media, media at social media. Sanay na sanay po si Tulpo. Ang problema, paano po yan? Kung ganyan lang po yung magiging pinuno natin palang araw. Diba learning leni ang ganyan? Sanay lang gumamit ng social media. Okay. Wala po kasi hinihingi. Yun po yung problema ko eh. Tinanong nga sila, nanghihingi ba kayo? Ah, mayroon po sa original pero ngayon wala na. Tinanggal na sa kanila. Tinanggal na nga po at pumayag kayo, eh, di ba? Kayo sa DMW. Tinanggal na yan eh. May dahilan po kung bakit tinatanggal meron na kayong bureau na nanghuhuli ng illegal recruitment eh. E eh, di yan na lang yung bigyan ng pondo. Kung meron po yung bureau yung ano, alimbawa, DepEd, bureau ng mga, eh po, ROTC nga, hindi pumapasa eh. <laughs> CAT, di ba? ROTC, ROTC, CAT, siyempre ROTC muna. Susunod na niya, pwede na ibalik yung CAT. ROTC nga, hirap na hirap pa rito sa mga tokmul na to eh. Yun pa magkakaroon ka ng bureau na manghuhuli sa mga recruiter. Kaya nga po, may confidential pa si Sarah. O, tinapat niya na. Narinig niyo na ba yung speech? Hindi ko makita kung saan ko nakita yung speech niya. May nagpadala lang sa akin. Ano sinabi? Anong sinabi ni Sarah Duterte? Gagamitin namin yan para sa sa'yo. Trans <laughs> Castro, para sa sa'yo. <laughs> Iugnay ka sa mga NP Rador. NP Rador okay. Punta po tayo dito sa kay Rizon Alam niyo nakakatuwa talaga to si Rizon Sinabihan ka na. ba diba, sabi ni ni, ni uh, BP Sara Duterte. Ah... Uh, Rizon Tiberos, Teka muna. Mas maganda, ano, mas maganda yung Ah uh, mas maganda yung salita ni ano eh. Ito. Uh, Senator Tiberos, while she amuses the nation with her flair for drama, could only wish. Ha? ah uh, Office of the Vice President Confidential Fund was accessed illegally. Di Okay. Madrama ka. Yan na sinabi sa ni Sara Duterte. Ngayon, instead na anong gagawin ni... Kung kayo po ay politikong seryoso, ano po ang dapat niyong gawin? No? Yung challenge ni Sara Duterte na tama na drama. Ang kailangan ko, inuulit-ulit ni Sara Duterte, ang kailangan kong makita, dokumento o reklamo laban sa akin. Araw-araw ako naghihintay, sabi ni Sara Duterte. Kasi nagdadrama kay. Eh. Alam niyo kung anong ginawa ngayon ni, ano, ni Risa Ontiveros? Baha po ngayon sa TikTok ang pagmumukha ni Risa. O oh, hindi naman po, baha dito sa Twitter yung TikTok niya. <laughs> Pinos ng mga tao rito. At kontodo drama talaga. Ayan po. At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dunggalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out.